everyone, good afternoon and welcome to our channel, Junjun's TV. And sa sa atong channel, palihog ko og like, share and of course subscribe sa ato ang YouTube channel, Junjun's TV, and i-click ang notification bell para updated mo sa mga latest video nga atong i-upload. So today guys is June 11, 2021 and eksakto kaadto kay ni atarod sa Plaza Rizal dito sa Tagbilaran City with the Kalapati. So ito makita, and then busy kaadto ang mga empleyado sa itong provincial government sa pagpanaod sa mga flag. Nag-decorate sila, and then ito makita na busy po ang mga Kalapati. Tingnan tanawan nito. So very busy ang mga Kalapati. And manood sila kung ipagtuwaan og mga kanang mais, popcorn. So malingaw ta sa mga kuan. Labi na og doon na kay mga kuan, doon na kay mga problema. Ma-relax mo na diri lingkod, malingaw ka, magtuwa-tuwa ka sa mga kuan, labi na ang mga bata. So na yung mga bata, so kuan, daghang mga bata naman diri dalon sa mga ginikanan. Okay, daghang Kalapati. So tanawan ninyo ang mga empleyado, busy sila kaadto. And then tanawan ang mga bata, lingawan nila kay atuwaan man, manugok man ang mga kuan. See, tarang lingawa sa mga bata, nagdakop-dakop, tuwaan sa mga popcorn lang, tuwag popcorn. So ang nakadindot kay di po daghang tao, makita man ninyo nga tagsara mga tao, diaw na tao sila og flag. So murag nasanayan na sa mga Kalapati nga anaron kaadto sa timing ron nga dispira sa Independence Day, kay ugma po ang adlaw ang Independence Day man. So mo nang busy ang empleyado sa provincial government pa sila kanang pang-decorate sa mga kanang flag. Ani i-held siguro ang raising of flag, ang celebration sa Independence Day. Nakalimot ko ikapila na ron ka pagselebrar sa atong kanang pagkagawas nun, no? Diba? Because of Jose Rizal, murag magapit ka na itong history na Jose Rizal and the other kanang heroes nga naningkamot nga mamahimong gawas nun kini atong nasod nga Pilipinas. So tanawa sila, super busy. Pinihara na sila, no? Busy po mga kabataan nga nagduwa-duwa, nagdakop-dakop sa mga Kalapati. Oh yes. And then by the way guys, ang kanadayang atbang na mao na ang Cathedral sa Tagbilaran City. Yes, nang lupad ng mga Kalapati to. Toto sila, wow, daghana jud no. Umang lupad kuan mo, sunod jud ipod sila tanan. Mas mabuti pa ang Kalapati kay masunurin. And then tingnan niyo na sila, mag-take siguro na ang documentation siguro. So busy po doon ito mga Kalapati to. Nanay po sila pamali. Yes, yawa sila, no? Kay anaron kaadto. Yes, kuan kita naman silang pagkaon, makita kanang na tuwaan. So yan ang tao, no, nga ang problema nila pagkaon ra, may ibang nga mga dinagkong problema sana all kakasana all
sana naging hayop na lang ako, charot. Sa bitaw, basta makakita sila na yung mga magtuwa o na ay mga pagkaon, madugog sila kaya arong maningkamot kung nga makaon ka na kaya was manoy kana documentation sa dayon, nag-practice sila para kaya wag ila pati maniniyot. Okay, so that's kanang sa sarang lingawag mga bata. Handa duy, handa to ko dalingaw po sila di lagi kadakot na na duy. Ito agad raise na ang flag, kanang flag na sa Bohol mo na flag sa Bohol. Agad to siguro mo sa is flag pole to para flag sa Tagbilaran City. Yes, so ang Tagbilaran City siguro dato may mabutang kaya Manila butang nagwagayway na ang flag sa Philippines, ang flag sa Pilipinas, simbolo sa pagkagawas nun sa Pilipinas. Okay, magkamit na ng atong history. Pot dili ko kuan absent ko pag leksyon ni ma'am. Okay, so ang mabata lingawa now picture so nindot ka dyan daning akuan, nindot ka dyan daning lugaran. Bisan pag kuan ang nakalami kay wa pa siya di pa siya init ron, di ba maklaro kuan di kadto init mga kuan naman po mga alas 3 kape kanang oras alas 3 kaya mga naana to sa alas 3 kape. So guys, hindi ko dani kay gusto ko mag-relax. Kanang ko yun ako na mga problema, mga bisan ka dito para nga ako ano oras para ko galingon sa for a while, just to kanang chill lang. Sao naso pandemya dengan tao dahil karon kay mga cases unang malagyan ko ng mga tao but then kita na nila worms, tapos mga kuan. Tanawa mo na ang old Capitol building, so napay nag-decorate ato. This is a kadto ang Tagbilaran City, provincial kuan. So ito kana ito nahina sa una nawa na nang humanas nagtaod as in finish. So ready na ang Plaza Rizal din sa Tagbilaran City for the celebration of the Independence Day tomorrow, June 12, 2021. And then ready po mga kalapati. So kung gusto mo relax nga rin mo dire sa Tagbilaran City, mapit mo gusto ay dagang mga kuan kanang mga tao na gitambay, yung mga tao dito medyo laman tanaw sa akong camera kay saan naman camera raman itong gamit. And then
naghuwat sila og naay mo budbud nga mga kanunon. Oh yes, pangitain taon po na sila og makaon sa katulad nga side totoo sook warag na ay mag-taping ka to nga wanto sa wow nice kay na ilang gamit katutay to to nice ilang gamit sa kuan kay gimbal. So gialok ta og mga jewelries siya sa padanaho. Mga ikonog tabang laba putan tabangon nin taon. So as in tanawan ninyo ang kanang si Rizal o kana nasa ibabaw so nasa uhan ni Rizal nanay kalapati and then si Santiel na apod. And as I noticed guys nga si Rizal giputos og cellophane. Yes, giputos si Rizal og cellophane. Yeah. Di man maklaro kaadto sa camera nga adunay kalapati sa ibabaw sa usa kanang ni Rizal. Kaya ang kalapati na lingaw dyan sa uhan ni Rizal. So guys, pahinga na lang ko daghang salamat sa inyong tanan, sa inyong kanunay nga suporta. And of course, thank you so much Team Tusok Sang Kikoy for always supporting Junjun's TV, and of course my new family Team Rich International for daghang salamat sa inyong pag-trust ni Junjun's TV, sa inyong pagdawat na no, as newbie sa grupo Team Rich International. And again, thank you so much. Thank you so much. Og mo nga na lang ko daghang salamat and maadjong hapon. Goodbye everyone. Junjun's TV loves you. Bye bye.